tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo po kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So, yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Welcome back to my channel ulit mga kagamba. Unboxing ulit tayo ng Tagalog na quality. Hindi sa quality kasi quality. Yan. Galing ito ng ng Pangasinan. Made in Pangasinan. Pero pagka parting norte mga kagamba, automatic Tagalog yan. Ang masbate ngayon ay medyo may kaliitan na rin. Yung Burias, medyo may kaliitan na rin. So, hindi na rin nakakadayo. Ayaw ko. Aba na yata sa mga pangangampanya itong mga ito. Yan ang kalakaran ngayon. Ulit itong dalawa na itong alaga ko na po. Ang kalakaran ngayon sa gagamba mga gagamba, bukod sa bitin yung supply ng Tagalog at saka mga Bisaya, hindi pa masyadong uso. Kaya yun, lahat yata ng mga nag-reseller ng gagamba naghintuan na yata. Kasi nga wala silang supply tapos hindi kumikita. Kung tayo nga mga gamba, mataas daw ang presyo natin. Pahinto-hinto tayo dahil sa walang kita naghanap tayo ibang pagkakakitaan. Wala naman tayong kita sa YouTube channel natin gawa ng wala na masyadong views mga gamba, hindi kagaya yung iba dyan na matataas ang views. So ganun talaga ang buhay natin at tsaga-tsaga lang tayo. So yun, panoorin natin tong unboxing natin na Tagalog ulit.
yan, napanood natin mga gamba. Maraming salamat. Okay, yun no. Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!